Isinailalim po sa unang pagbasa sa Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang ordinansang magtatayo ng karagdagang campus ng Pangasinan Polytechnic College or PPC. Batay po sa proposed ordinance, nakatakdang maitayo ang 3 bagong campus sa lalawigan sa may campus ng PPC Umingan Campus, PPC Bugalyon Campus at PPC San Carlos Campus. Sa kasalukuyan, patuloy na nabebenepisyuhan ng ilang libreng edukasyon ang mga estudyante ng institusyon. Inaasahan na sa oras na maaprubahan ng nasabing ordinansa, mas maraming Pangasinense ang magkakaroon ng oportunidad na makapag-aral ng libre. Nagpahayag din ng buong suportang pamahalang panlalawigan sa pagpaprioridad ng sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng iba't ibang programang pang-akademiko at pang-kaunlaran. IFM News. IFM News. IFM News.